Ginawa mo si men. Open yung gamit one nito. Siya po ako dito po.
Open out. They are waiting for you. That one pull. That one find out pull. Come on. You know how to do it. Ito po wala ito man. Ito na nalaro eh. Ito na ba? Ito mo ba ito? Ito po wala pa. One week to one wala. One week to one wala.
Open yung gamit one nito. Drop ako dito po. Open all. There wait tayo. Kailangan food. Kailangan pa naman food. Wala ito. Hindi ginawa ko siya. Dito ko wala ito sa mga. Ito lang na nalaro eh. Ito yung naman. Ito yung mga ito. Dito ko wala na sa akin. 1 week pa 1 wala. 1 week pa 1 wala.